Narito po ang ating mga ingredients para sa ating chili prawns. 1/4 na kilo ng hipon, 1 hanggang 2 siling labuyo, bawang at sibuyas, 2 tablespoon ketchup, 1 tablespoon cornstarch, 1 tablespoon sugar, 1 egg, and optional po is yung chili paste. Una, paghahaluin lang po natin ang ketchup, sugar, at 1 tasa po ng tubig. Ito po ang ating magiging sauce. Tapos, sa separate naman po na mangkok, ilalagay natin ang cornstarch at tubig po. Ito po ang ating magiging pampalapot. Igigisa lang po natin ang sibuyas, bawang at ang ating sili. Pwede po kayong magdagdag dito ng red bell pepper. Hayaan lang po natin na lumambot ang ating mga vegetables, and then pwede na po nating ihalo ang mixture ng ketchup, sugar, and water. Pwede din po tayo magdagdag ng chili paste kung gusto nyo po ng mas maanghang. And then, idadagdag muna po natin ang ating prawns. Make sure lang po na devein po yung prawns at wala na pong balat. Kapag fully cooked na po yung mga prawns, lalagay na po natin yung ating cornstarch with water. And then, isusunod naman po natin ang 1 beaten egg. Manganta na po!